A mother's love will never have an end. It is from the beginning until the end. Good afternoon mga ka-JFS. I am happy because I am finally back to bring surprises and good vibes ngayong araw. And of course, kahit mapalubog na ang araw, kasama niyo pa rin kami para magdala ng surprises and fun sa inyong mga tahanan. Samahan niyo ulit ang inyong lingkod. This is your host, Special A.K. Ate Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassadress. At ngayong hapon, isang napakaswerteng baby girl ang ating hahandugan ng surprises at saya mula dito sa Ocampo, Camarines Sur. Sino kaya si baby girl at sino kaya ang bonggang surprise sender niya? Malalaman natin yan mamaya, pero bago yan, alamin muna natin ang mga packages na perfect para kay baby Tara G. So mga ka-JFS, kung makikita ninyo ang ating theme ngayon ay inspired by BTS, purple and black. At syempre napakarami ng laman ang ating trunk, ang ating mga packages na made with love at talaga namang with quality syempre. Unahin na natin itong napaka-special na candy tower cake para kay baby girl. Meron din tayo ibibigay kay baby girl na syempre Coke. Para naman kumpleto ang kanyang handa, ibibigay din natin siya ng pansit at syempre meron rin dito kutsinta and banga kakanin. Meron rin spaghetti. Meron din dito combo na food na merong chicken, crispy pata at napakasasarap na kakanin. At syempre, hindi kompleto ang celebration ni baby girl kung hindi natin siya hahandugan ng customized cake na inspired by BTS. And last but not the least, dahil napaka-special ng ating baby girl at ang alam ko ay sinurprise na namin siya last year. Tama ba? At ngayon, talagang napaka-loyal ang aming customers. So, surprisein ulit natin siya. Ibigyan natin siya ng isang special na bouquet na merong mga 200 pesos na yan ay 65 pieces at yan ay may kabuuan na 13,000 pesos dahil siya ay 13 years old na ngayon. At yan ang mga packages natin ngayon mga ka-JFS, made with love and of course with quality. At dahil nandito tayo ngayon sa Ocampo, Camarines Sur, napakaganda ng view at napakahangin. Ayun, ipakita natin ang view. Counting kaalaman lamang mga ka-JFS, habang tinitingnan ninyo ang view, alam niyo ba na ang Ocampo, Camarines Sur ay dating sitio lamang? Una itong na-discover noong 1735 at pinangalan ng Mabato-Bato dahil pinaniniwalaan na maraming mga bato ang Ocampo, Camarines Sur. Pero kinalaunan, noong 1949, pinangalanan itong Ocampo, bayan ng Ocampo, para bigyang honra ang dati noong gobernador na si Don Julian Ocampo. Kaya naman saludo tayo sa mga taga-Ocampo dyan. Napakaganda ng inyong bayan at isa sa maunlad na bayan dito sa Camarines Sur. Yun ang ating trivia for today. Shout out sa mga taga-Ocampo, Camarines Sur. More of these packages and more of our trivia if you continue to support us by liking our social media account. Don't forget to like us on Facebook, Instagram, and YouTube channels, JFS Petals and Services. We didn't just create, but we also captivate. Kaya ano pang inaantay natin? Sugurin na natin si baby girl, yung JFS na yan. JFS, landscape pala, sorry. Naglalakad na kami ngayon papunta sa bahay mismo ni Brenda Criziel Silveco at excited na akong makilala siya. At alam niyo ba mga ka-JFS, ang ganda-ganda ng view dito ha, no kidding aside. Not kidding aside, I mean, pero ang ganda ng view niya at napakahangin. Diba? At, ay, ayan na siya, ayan naman ka-JFS. Ay po, hello po, ikaw po ang lola niya. Good afternoon po. Nasaan po siya? Ayun po. Siya po. Ay, iyo. Sabi ko niya. Ay, iyo po. Tamang-tama po kasi pigpaig di po ako ni papa niya. Actually po, ning pigpaig din niya ako. Tamasin ba da ka mo?
Oo, bisa nakitita. Masimba da ka mo, Bi? Oo, masimba ka mo niyan. Ang aram po, ano mo? Ano mo niyan? Ikaw na pala tong ano. Kang inutang hiling. Iyo, kang inutang hilingan. Akin, ano ka pa? Tanda mo ko. Hindi pala ko tanda. Iyo, dito ka mga natatanda. Ay, doon. Sabi ni Papa mo, sundoon ka kada. Yaon ba si Papa mo sa taas? Hindi ka nagbabata, may kaulay siya sa phone. Hindi ka kaulay siya. Okay lang. Tama, ano da ka mo? Masimbagaro ka mo? Pakulay kita kay Papa mo. Diyan na iba na sa po. Magayin-gayin ka pa. Hindi pa kaya ka nahiling. Ayo. Magayin pala nag-gis sa indo. Aray ko. Sorry. Saan pala nagpundo. Ayo. May ano nga yan, Bi? Tayo tatig papasundo ka ni Papa mo. Sabi ko, tita mo lang. Dahil mo kabistadong tita mo ko. Kamag-anay yan, baga ako ni Papa mo. Tanda mo. Kang aki pa ka mo, nagre-reunion kita. Ikaw tong aki-aki pa. Tigdadara-dara ka ni Papa mo. Dahil mo tanda. Ikaw magbibisto ka ng ano, tita mo ha. Dahil mo nagbibisto ang mga tita mo. Pero ako sa tita mo. Tanda mo tong ano, nagtao sa imo ning balon kang aki ka pa. Natatandaan. Ay, lagi. Ito man. Eskilahan, tapos hindi. Oh, dahil mo tanda. Oh. Ngunyan, si Papa mo, kaiba yung mga katrabaho niya. Yan, dyan sa laog. Dahil kayo nagbababata. Dahil nagbababata, may kaulay sa cellphone nga ni. Durusun pa lang digdiyo sa inyo, nilalayo ng bistida. O na, katrabaho ni Papa mo, Bi. Ngunyan, dahil ako na. Dali ako nag-blisa. Nag-bless. Bakit ka naiiyak? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bakit mo ko tinitingnan? Naniniwala ka ng tita mo ako? Tingnan mo, naniniwala, magkamukha tayo. Tita mo talaga ako. Lapit ka dito, lapit ka dito. Wala, bakit ka naiiyak? Nahibig ka, dahil. Nahibigla ka? Aram mo na? Taiwan. Nasusumpag ka? Magayin ka nga. Magandang magtatagalog ako. Ano para maintindihan ng ating mga viewers. Maganda siyang bata. Tingnan niyo ang kilay niya. May paganyan, no? Talo niya si Andrea Brillantes. Hindi ako nagsisilibiro ko. Hindi talaga ako nagbibiro. At pakita natin sa camera ang kanyang kilay. O, diba? Talo niya si Andrea Brillantes. At ayan mga ka-JFS, dahil birthday mo ngayon, baby girl. At dahil birthday mo ngayon, baby, tinitingnan mo na ito ha. Gusto mo yata nito ha. Wag lang yan, marami pa yan. Marami pa. Unahin na natin dahil napakarami ang ating ibibigay sa'yo. At dahil balita ko, ikaw ay magiging Miss Universe. Joke lang. Tingnan niya sa akin, no? Parang hindi siya masaya. Saan yung... Masaya ka? Masaya ka? Masaya kasi nga tumatawa siya, di ba? Kasabay ng napakagandang view, bigyan natin siya ng napakagandang sash. Ayan. Palakpakan naman natin siya, di ba? Di ba? Lapit ka dito kay ate. Ilang taon ka na ba? 13 po. 13 po. Ayan si Lola, napaka-supportive ni Lola. Nag-aaral ka? Saan ka nag-aaral? Sa Ocampo National High School. Ay, sa Ocampo National High School, napakagandang paaralan niya, di ba? Nandiyan ang mga magigiting na guro at mga magagaling na guro. Kaya na-shoutout sa mga taga-Ocampo National High School. At ngayon, dahil birthday mo ngayon, ayan, nilipad mo. Unahin na natin ang magiging handaan ninyo mamaya. Meron ka ditong marireceive na kutsinta at puto in Bilao. Okay? Okay ka lang ba?
Meron ka rin marireceive na pansit in bilao, spaghetti in bilao, at yung mga pagkain, fried chicken, crispy pata in bilao. Lahat ng yan ay para sa iyo. Handog ng... Alam mo kung sino nagbigay? Alam mo kung sino nagbigay? Hindi. Pero may clue ka? Hindi ba? Meron daw. Oh, may clue daw siya. Nakita mo ba? Joke lang. Alam mo kung sino nagbigay? Huwag kang mahiya, okay lang yan. Ako lang to. Huwag kang mahiya. Mag-uusap tayo bilang magka-friends. Alam mo kung sino nagbigay niyan sa'yo? May clue ka? Wala. Dahil ang nagbigay niyan sa'yo ay si Mama Christy Sinfego. Palakpakan naman natin si Mama ni Brenda. At syempre, meron din, syempre, papartneran natin yan ng Coca-Cola, dalawang 1.5 bottle. Meron rin kaming ibibigay dito na, syempre, dahil fan na fan ka ng BTS, Candy Tower, it's inspired by BTS. At syempre, meron rin dito ibibigay kaming cake mamaya sa'yo. At syempre, meron rin kaming ibibigay sa'yo na letter na babasahin natin mamaya. At syempre, Brenda, yan, pa-assist na lang po tayo. Dahil ito, Brenda, medyo mabigat ito, Brenda. Gusto natin ito. Oh my God, medyo mabigat. Brenda, dahil ito na ito, moment of truth. Ayun. Ito na, 1 million. 1 million, sure ka ba na 1 million ito? Oops! Kasi ang laki. Brenda, meron kang... Ito, dahil ilang taon ka na again? Ilang taon ka na? 13 po, dali. 13. Kaya naman meron kang 200 pesos na mga bills. Hawakan mo na, Brenda. Hawakan mo na, Brenda. Hawakan mo na siya. Yan ay 65 pieces na nagkakahalaga ng 13,000 pesos. Yay! Wow! Hindi ko naintindihan. May sama ng loob ka ba? Hindi ka naman galit? Manggap! Oo. Yan ay... Pero yan ay meron sa yung ibibigay na talagang cash. Kasi, ayan, napaka-hangin. Ano? Kasi, ayan! Ayan, yan ay may kabuuang 13,000 pesos. Dahil ikaw ay 13 years old na. Hawakan mo maigit, Iya. Ayan, hawakan mo maigit. At syempre, ayan, okay ka lang ba? Wala ka namang nararamdaman? Hawakan mo maigit. Ayan. At medyo malayo ngayon si mama mo. Ano, kahit medyo malayo, okay lang ba? Ayan. Lapit ka dito. Oh, nagpapay. Sige, lapit ka. Ayan. Nasaan si mama mo ngayon? Nasa Dubai. Ilang taon na si mama mo sa Dubai? Pero nagkita na kayo ni mama. Ilang taon ka nung nagkita kayo ni mama? Ba, in the 12! Last year lang po. Kanix yan po nagulit ko. Last year. Kan January po. Lang birthday January. niya. Ilang taon po kayo? Ilang magkakapatid kayo? Isa lang. Ikaw lang. Sino kasama mo sa bahay? Tawagin natin si Mami. Napakagandang Mami. Talagang go na go si Mami. Ang sarap sigurong kausap ni Mami. Kung gaano katahimik ang kanyang abo, ganun si Mami kajali. Hawakan mo na, baby girl. At baka mahulog. Ma'am, ikaw po yung lola ni Brenda. Opo. Ilan po ang apo mo, ma'am? Ito pa, 13 years old. Opo. 13 years old po siya. Pero ilan po yung apo niya? Madami po. Madami po, ma'am. Ganun po Marami. yan. 15! Napaka-kaunti naman yan, ma'am. Isang dosena plus tatlo, di ba? 15. Ma'am, ngayong birthday po ng anak, ganito po ba talaga si Brenda? Medyo mahihain. Opo. Pero mabait po ba siyang apo? Talaga namang halatang mabait. Ano, ma'am? Meron ka po ba mang mensahe sa kanya, ma'am? Ang mensahe ko lang po sa kanya ay dahil nagkadara-gara magpakabait po siya. Tapos magtapos ang kanyang pag-aaral. Ayun ang regalo ni Mami na para po sa kanya. Kasi nagpakalayo-layo si Papa niya para po may siya yung maganda ko na sa Tama. Naiyak ka na. Bakit ka naiiyak? Tama yung sinabi ni Lola mo. Natatawa kay Lola. Kasi si mama mo kumbaga, nag-sacrifice siya para sa inyo. Para sa iya lang po. Yes, para sa iyo.
Siguro hindi natin alam kung anong nararamdaman ngayon ni mama mo nung nakikita itong video na ito. Kasi si mama mo, syempre, hindi natin alam kung ano yung sakripisyong ginagawa niya doon. Ano? Okay lang, Brenda, umiyak. Okay lang. Uy, nakikita kita. O, tingnan mo ang luha mo. Ginugutay mo ako eh. Ay, iyak ka. Bakit ka naiyak? Ano ka naihibi? Diba? Huwag ka na nga. Okay, yes. Namiss mo si mama mo? Ayun. May message ka kay mama mo? Ay, Kay papa mo? May message ka kay papa mo? Ayun man. Mayo man, tapos na surprise. Joke lang. Oo, meron ka bang message kay mama mo? Ayos natin ang hair mo. Ang napakakaganda ng mama mo. Ang ganda mo kay bakit naiiyak? Diba? Meron ka bang mensahe kay mama mo? Oo, Harap ka dito sa akin. Anong message mo kay mama mo kung iaan siya digdingin mo? Anong message mo kay mama mo kung iaan siya digdingin? Nasalamat ka kay mama. Ang sabi mo mama, thank you. Thank you daw po mama. Tama ba? Anong message mo? Ganun nga. Anong message mo kay mama mo? Brenda. Anong mensahe mo? Simple message lang. Ano lang? Thank you, mami. Thank you. Ganon. Salamat na sa surprise. I love you, ma. Mag-iingat ka dyan, ma, palagi. Sana hindi ka magkasakit. Mahal na mahal ka namin, ma. Mag-iingat ka lagi. Nahiya siguro siya, Nahiya siguro siya kasi syempre nagdadalaga na si Brenda, pero nararamdaman ko kasi kanina teary-eyed na siya, teary-eyed na si Brenda. Kay papa mo, meron ka bang naisabihin? Wala. At dahil wala kang naisabihin, lapit ko dito sa aking baby girl, meron si mama mo sa yung message. Pakinggan mong maigi ang kanyang message para mo. Alam mo ba, Brenda, napakaswerte mo kasi ang iba hindi nakakaranas na i-surprise ng ganito. Oo, totoo yan. May mga bata na kahit makahawak lang ng balloons, very happy na sila sa balloons. May mga bata na makakita lang ng cake, napakasaya na nila makakita lang ng cake. Kaya napakaswerte mo kasi ang mama mo nagpadala ng surprise para sa iyo, para maging happy ka ngayong birthday mo. Kaya eto yung kanyang mensahe para sa iyo. To my unika hina. English. Medyo na nausbit agad ako. Ito yung message. The day you were born was the greatest moment of my life. Time flies so fast. Just the other day, you could barely stand. And now, I get to watch you run. I am so fortunate that I was blessed with a wonderful daughter like you. You're such an inspiration to me, and hope you feel surrounded by love. I promise you that I will devote the rest of my life to provide you with unlimited love. I am so grateful that you are driven and determined kahit wala ako lagi sa tabi mo. Words cannot express how unbelievably proud I am to you. I hope you never stop wishing and dreaming because you deserve every happiness in life. Hindi man kita kasama lagi sa mga espesyal na okasyon, lagi mong tatandaan na kahit kailan, hindi ka nawala sa puso at sa isip ko. Lahat ng sakripisyo ko ay dahil sa iyo. Gusto kong mabigyan ka ng maayos na buhay. Kahit hindi kita nabigyan ng buong pamilya, pangako na aalagaan at iingatan kita. Kasi isa ka sa pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Ikaw ang lakas ko kapag pakiramdam ko nang hihina na ako. Ayoko umiyak kasi sabi mo nga, masaya naman tayo kahit tayong dalawa lang. Wala man ako sa iyong tabi, palagi kang mag-iingat. Magbutihin palalo ang pag-aaral. Huwag kang makakalimot na magdasal at magpasalamat sa lahat ng blessings na dumadating sa iyo. Bili ka ng phone na gusto mo. Na hindi mo ko kinukulit palagi. Sana ang iPhone. Hindi mo na siya kulitin palagi. Thank you for filling my life with love, laughter, and countless adorable moments.
wish you love, success, and happiness. Sabi niya, Enjoy your day, enjoy your surprise. Happy birthday, anak. Always loving, Mama. Natutuwa ako sa iyo, Brenda, kasi sweet siyang bata, pero ang pagka-sweet niya, yung parang nahihiya siya. Ano yan, ma? Malambing yan. Oo, nahalata ko po sa kanya na parang nahihiya siya. Siguro dahil maraming tao, dahil may camera. Pero siguro pagka silang dalawa lang ni mama niya, lalo na nung narinig niya na ang message ni mama niya. Diba? Ayan, Brenda. Imagine mo, Brenda, na tayong dalawa lang magkausap. At nandito si mama mo ngayon. Ano nais mong sabihin kay mama? Okay lang umiyak. Ako nga nun umiiyak din. Lalo na pag walang baon. Ano nais mong sabihin kay mama? Okay lang umiyak. Dawa kaunti lang. Ulang pangatag ini ba? Mama. Kaya sa muli. Yan. May gusto kong sabihin kay mama. Oo, kasi nagdadangog si mama mo ngayon. Dahil kami mahali, hanggat dahil ka nag-message kay mama. Nagirit na siya. Napangirit ko na siya. Sige, may gusto kong sabihin kay mama. Hinaharap ka diba? Kunwari, mayo sinda. Dahil mo pag-intindihan niya mga audience kita. Kunwari kitang duwala. Kunwari ako si mama mo. Kunwari ako si mama mo. Anong gusto mong sabihin kay mama mo? Ako si mama mo sa. Anong gusto mong sabihin kay mama mo? Dali. Usap ko sagot mo, dahil ko na daw. Dahil ko na daw mo. Ano yung bibi anak? Kunwari ako si mama mo. Anong gusto mong sabihin kay mama mo? Kunwari katait mo siya ngunyan. Anong gusto mong sabihin kay mama mo? Ano siya kailangan? Thank you, ma. Kaya dapat mag-ingat ka palagi po dyan. Thank you, mother, sa pagbibigay ng message. Pero nagsabi siya kaninang salamat. Salamat, mama. Nahihiya lang talaga siya. Nahihiya lang talaga siya. Pero kagaya ng sinabi ko kanina, Brenda, sa'yo, napakaswerte mo dahil meron kang ganitong surprise. Kaya, make your mama proud. We wish you happy birthday. At hindi pa tapos ang ating surpresa dahil siyempre, hindi ito matatapos kung hindi ka namin kakantahan ng happy birthday. Siyempre, prepare natin muna ang ating cake at pagbabalik kami sa ilang minuto lang. And ayan mga ka-JFS, nako, hindi pa dibo ni Brenda, pero ganito na kabongga ang kanyang birthday. At siyempre, hindi makukumpleto ito mga kids at mga mami kung hindi natin kakantahan si Brenda ng happy birthday to you. Kaya naman, sa bilang na 3, magkakanta tayo ng napakalakas na happy birthday, okay? 1, 2, 3, and go! And happy birthday to you, louder! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Hey! Happy birthday to you! Hey! Happy birthday to you! Akalain mo yun, Brenda? Hindi ako nagkakanta pero para sa'yo kumanta ako, di ba? Ganun ka-special sa JFS. Kaya naman, Brenda, dahil medyo mahangin ngayon, syempre, you gonna blow your candle kasi napakahangin. Di ba? Alam ko, very imaginative kang bata, matalino kang bata. Kaya, okay, you blow your candle. Magari meron. Yeah, nag-wish ka ba? Nag-wish ka ba, Brenda? Nag-wish ka muna. Wish ka muna. Wish ka. And then blow. Yan! Palagpakan naman natin si Brenda. Ano bang gusto mong tawag sa'yo, Brenda o Frizel? Frizel. Brenda. Friends. Diba? Parang friends tayo, friends. Ngayon, friends, na-surprise ka ngayong araw. Na-surprise ka ba, friends? Ang ganda-ganda naman dito sa lugar ninyo. Imbitahan nyo naman kami dito pag minsan. Ang ganda-ganda kasi, diba? Kitang-kita dito ang Mount Isa Road. Proud na proud yung mga taga-Ocampo kasi ang ganda-ganda talaga. Ngayon, friends, ayan, na-surprise ka ba?
Na-surprise ka? Yes or no? Yes. Masaya ka ba? Yes or no? Yes. Ngayong na-surprise ka, any last message kay Lola? May message ka kay Lola? Ayun. Kikis na rin kay Mama? May message ka pa kay Mama? May message ka pa kay Mama? May message ba yun? Kay Papa, may message ka pa? Wala na siyang mensahe, mga ka-JFS. At napaka-tit ni Brenda magsalita. Ano po, pero malambing na bata ito si Brenda. At yan mga ka-JFS ang aming surprise ngayong araw mula dito sa Ocampo, Camarines Sur. Maraming salamat sa pagtutok at pagbibigay ng ligaya sa aming lahat. Maraming salamat muli. Ito ang inyong lingkod si Ate Mitch at ito ang JFS Petals and Services. Brenda, smile ka. Sabi lang na tatlo magbababay tayo din ha sa camera. 1, 2, 3, go. Bye-bye!